Stylish pero affordable po ng Samsung Galaxy A05 at Galaxy A05s ang inilabas at inoffer dito sa buong Region 1. Swak na swak para sa mga vloggers at Gen Z ang bagong labas sa Samsung phone, ang Galaxy A05 at Galaxy A05s na stylish ngunit kayang-kaya sa bulsa. Sa eksklusibong panayam ng SMNI News North Luzon, ipinakilala ni Liza Zamartino ang Samsung Electronic Philippines Corporation Marketing Communication Manager. Ang anya ay awesome in style and value phones ng Samsung. Sige, so we have yung pinakabago ng Samsung Galaxy A series, that is the Galaxy A05 and A05s. So it starts at 5,690, and what's good with it is that it's already awesome in style and value. Sa halagang 5,690 ay meron ka ng premium phone na kumpleto na ang features at may pagpipiliang kulay na light green o black sa A05s at silver o black naman sa A05. The way we package Galaxy A05 and A05 is complete na siya ng features, but the price is within reach. So, sulit na sulit siya. So, marami kasing offers na phone si Samsung, right? But what's the difference dito si A05 and A05s is really it being within reach. Perfect din ang manasabing phone para sa mga content creator, particular na sa mga Generation Z na nais magkuha ng content, mag-games o gumala sa mall kasama ang mga barkada. Kahit sa buong araw ay kaya itong gamitin na hindi mawawala ng baterya dahil sa may 5,000 mAh ang nakapaloob sa mga phone at fast charging battery. This is for the Gen Zs talaga. Very stylish, even the color, kita nyo light green siya. Very perfect sa mga young audiences natin, young target market. Pero meron din naman tayong black, so pwede ba rin sa mga millennials, sa Gen X. Most importantly talaga, whoever wants a sulit phone and good features, perfect sa kanila yung A05 and A05s. Bagamat magaan sa bulsa, tiniyak naman ni Zamartino na fully packed ang A05 series na mga features na makukuha sa flagship ng Samsung. Para sa isang sikat na komedyanteng content creator na kilala bilang isang tinderong masungit na si Bernie Batin, perfect ang Samsung Galaxy A05 series para sa kanyang pag-vlog, particular na ang camera features ito. Ako po kasi bilang isang content creator, talagang kailangan ko po talagang ng isang phone o device na maganda ang camera at yung fast charging. Kaya perfect na perfect nga itong Samsung na cellphone para sa aking perfect experience sa pag-vlog. Tiwala naman ang Ilocana vlogger ng Uncle Isaac Vlog sa Samsung Company pagdating sa kalidad ng kanilang mga produkto at dati na rin niyang ginagamit ang Samsung phone sa kanyang pag-vlog. Ang Samsung kasi malaking company, kumbaga malaki yung opportunity sa amin na mga vlogger na ma-expand yung network namin through Samsung. Actually, may gamit akong Samsung yung A54. Tapos itong gagamitin. Para sa isang band singer ng Pangasinan na si Marco Rudio na nagpe-perform sa pamagitan ng kanyang Facebook page, ay malaking tulong ang Samsung phone sa kanilang daily use, lalo na sa social media. Ang phone is parang kasama na natin sa pang-araw-araw natin. Hindi na kompleto yung araw natin kapag di tayo nakakapag-cellphone. Madalas, paggising natin, phone kaagad yung inano natin. So, kailangan na satisfy yung needs natin pagdating sa phone. Ang Samsung Galaxy A05 at Galaxy A05s ay maaaring mabili sa lahat ng Samsung stores nationwide, sa mga mall, sa mga Samsung.com online at maging sa Lazada, Shopee at Abenson.com. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, J. Miguel Mendoza, SMNI News North Luzon.